Patingin. Patingin nga yan, patingin. Ay, musta po kayo? Patingin. Buksan nga. Pwede mo. Dito kami sa studio, tinitingnan yung status ng kung ano yung mga may natitirang pamimigay at may mga in-order pa kami mga bigas para dumating. Ito yung mga personal na to. As I said, kailangan tulong-tulong po lahat. Ayan, iba naman may mga donations din, mga nanggaling sa mga kaibigan. Ayan. Ito po. Ito. Mga ano yan. Sinang Doming. Ayan. May Vice Gov na ano yan. Ito naman ito. May mga nagpadala rin para pamigay din natin. Po. Galing kay Mr. Jaime Ongpin Foundation Incorporated. Kaya thank you po, Mr. Ongpin. Ayan, ay 555 sardines. Ito may mga bigas. Ito, dilata. Ayan o. Ayan. Ayan. So ayan, ipamumudmud natin sa lalawigan, sa Cavite, para yung mga ibang hindi nabibigyan, mapadalan din. At iba naman po sa ibang parte natin bansa, nag-iipon pa kami ng pamimigay. Ito, may swan sardines pa. Medyo masarap-sarap daw to. Itong sardinas na to. Ayan. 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 So, tapos may request din ng PPE sa Veterans Hospital. Nakita yata yung aming pag-post kanina. At napanood nila na mayroon PPEs na nagbigay. So, magpapadala po kami ngayon sa veterans. Siguro yung muna po yung nahati-hati natin para mapagbigyan po natin lahat. Ang Veterans Hospital pala is under DND, no? It's not under DOH, kaya kulang din yung suporta sa kanila. Pero pwede tayong manawagan sa DOH na padalan din ng PPE at saka mask na N95 ang Veterans Hospital. Kailangan to, tulong-tulong tayo lahat mga kababayan. Ito, meron din tayong mask dito. Ito yung saka mask na N95. Yan. Mask. Pakibukas nga. Yan, pakibuksan. Boss, ganun po. Ayan. Ito. Yan ang sample. Ito po yung sample. Medyo maitim lang yung background. N95. Yun ang N95. So yan. So makapal. So, padala din tayo nito sa veterans. So, sa mga frontliners natin. So, kaya yung mga iba pang parating na umorder din po tayo. Hindi natin kumbaga iasa lahat sa gobyerno. Alam natin kulang at kulang yan. Kaya kailangan talaga sariling palo din, tulong tayo sa ating gobyerno. Kaya yung mga kaibigan natin, yung mga nasasakupan natin, tulungan po natin. Huwag para wala nang kumbaga alam natin sakripisyo lahat po. Kaya for now, yun muna po, at ako'y pupunta naman doon sa Bacoor Coliseum. Titignan ko naman yung supplies para sa syudad ng Bacoor naman na papamahagi sa Bacoor. Sinisiguro natin na walang magugutom dito sa syudad ng Bacoor. Sa pamumuno naman ng aking may bahay na si Mayor Lani. Siyempre kailangan din natin tulungan, no? At again, sa mga kababayan natin, basta't mag-post lang po kayo dito. Hanggat kaya natin aabutin po natin. So again, sa inyo lahat,
magandang gabi at don't worry doon sa kagat ko kanina, yung kagat ng aso, okay na. Na-injection na ako. So again, sa inyo po lahat, maraming salamat po. Magandang gabi.